Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng lolo ni Makoy na itago na lang natin sa pangalang Art. Taong 1960. Panitan, Capiz. Palubog na ang araw. Pasipol-sipol ako habang isa-isang kinakarga ang mga gamit ko sa bangka upang magtungo sa ilog para manguha ng alimango at sugpo. Bata pa ako nang makagisnang ko na ang trabahong ito. Siguro, nasa edad 8 ko noon nang isama ako ni Papang para turuan manghuli. Panghuhuli ng sugpo at alimango kasi ang hanap buhay namin. At magpahanggang sa ngayon, nung nag-asawa na ako, ipinagpatuloy ko pa rin ang trabahong ito. Paring Art, ano kaya kung sa kabilang ilog naman tayo maglatag ng mga lambat natin? Ang kukonti na kasi ng mga nahuhuli natin dito eh. Maliit tuloy ang kita. Napakunot ang noo ko sa sinabi ng kumpare kong si Dudong. Hindi ko alam kung nagbibiro lang ba siya o ano. Noon pa man ay kasama ko na siya sa ilog at alam niyang umiiwas kaming dumayo roon para manghuli. Dahil talamak na talamak sa buong baryo namin ang tungkol sa mga nangyayaring bagatan at pagkawala ng mga mangingisdang di umano'y nabibiktima ng mga aswang sa kabilang ilog. Nako, pare, ayoko. Dito lang ako sa ilog natin. May nakukuha pa naman tayong mga sugpo at alimango eh. At saka, natatakot akong pumunta ron. Sagot ko. At bakit naman? Dahil ba sa mga naririnig mong usap-usapan tungkol sa mga aswang? Tanong niya. Oo, alam mo na, mahirap na. Tugon ko. Naku, isa ka pa, oo. Pakulo lang nila yon para konti lang ang dadayo roon para mangisda o kaya manghuli ng hipon. Huli ko na ang mga taktika nilang bulok. Anya at nagsagwan papunta sa kabilang bahagi ng ilog kung saan dadaan yon papunta sa kabila. Hinayaan ko na lang siya. Mukhang gusto niyang kumita ng malaki. Alangan namang pigilan ko pa siya. At saka, mas malakas ang loob niya kesa sa akin. Nang makarating na ako sa destinasyon ko, sinindihan ko na ang Petromax na dala ko at kaagad na inilatag ang lambat sa tubig. Pre! Napalingon ako nang marinig kong sumigaw si Dodong. Inangat ko ang dala kong ilaw at itinutok sa bahagi kung saan siya pero hindi ko na siya maaninag dahil sobrang dilim at ang layo na niya. Mga 1 oras na akong nakaupo sa bangka at panay ang paghit-hit ko ng sigarilyo nang makarinig ako ng isang pamilyar na tunog. Mahina lang yon at medyo matinis. Hay nako, dumaan ka na lang kasi kung dadaan ka. Huwag ka nang manakot dyan. Wika ko at hinawakan ang dala kong itak. Inaamin kong duwag ako pagdating sa usapang aswang o anumang bagat. Pero sa pagkakataong ito, kailangan kong magpakatatag. Lalo na't mag-isa lang ako ngayon. Hindi ko kasi inaakalang tutuloy talaga ang kumpare ko sa kabilang ilog. Nagsagwan ako para dumaong sa pangpang. May bahay kasi akong nakita doon at nakasinde ang maliit na ilawan. Ibig sabihin may tao sa loob. Habang nakaupo ako sa bangka, hindi ko na iwasang mapatingin sa bahay na dinaungan ko.
Gabi-gabi namin itong nakikita ni Dodong pero ngayon ko lang natitigan ng malapitan. Parang napaka-weirdo at ang tahi-tahimik. Kahit malapit na ako sa may bahay, hindi pa rin nawawala ang kaba ko. Naririnig ko pa rin kasi ang tunog ng tiktik. Nasa paligid lang yon. Pero gayon man nakahawak pa rin ako sa itak na dala ko. Maya-maya pa, nakaamoy ako ng hindi ko maipaliwanag na amoy. Sobrang baho na amoy, lamang loob ng patay na hayop. Pakiramdam ko, iluluwa ko na ang mga bituka ko sa sobrang sangsang ng amoy. Yung hangin kasi papunta sa akin ang ihip, kaya wala namang ligtas ang ilong ko. Pambihira! May patay na hayop ba sa loob ng bahay na yan? Bakit ang baho? Bulyaw ko at hinawakan ang sagwan. Akmang ilalapat ko na sana sa tubig ang sagwan para lumipat sa kabilang pangpang dahil hindi ko na talaga kinaya ang baho. Nang may narinig akong kumalabog sa bubong ng bahay na dinaungan ko. Tumingala ako para tingnan kung ano ang meron. Halos tumalon ako sa bangka dahil sa nakita ko. Sobrang pagkagimbal ang naramdaman ko. Diyos ko! Anong nilalang yan? Nanginginig man ako. Pero nagsagwan ako ng napakabilis. Halos mabali ang mga balikat ko dahil sa bilis ng pagkahig ko ng sagwan sa tubig. Diyos ko! Ilayo mo ako sa demonyong nakita ko! Usal ko habang walang tigil sa pagsasagwan. Art! Napatigil ako nang may narinig akong tumawag sa pangalan ko. Hingal na hingal ako dahil sa ginawa kong pagsasagwan. Ayos ka lang ba? Tanong ng tumawag sa akin. Nang matamaan ng liwanag galing sa Petromax na dala ko ang nagsasalita, nakilala ko ito. Si Tatay Bong, ang tatay ni Dodong. Hindi ako nakasagot agad dahil sa kinakapos pa ako ng hangin. Pero unti-unti namang nawala ang takot na naramdaman ko. Ayos lang ho ako, Tatay Bong. Utal na sagot ko dahil sa pagkahingal. Mabuti naman. Akala ko kasi may humahabol sa'yo eh. Malayo pa lang kasi ako natatanaw na kitang mabilis ang pagsagwan mo. Aniya. Ganon ho ba? Nagmamadali kasi akong umuwi ngayon. Naiwan ko kasi yung baon kong kanin. Tugon ko. Batid kong hindi naniniwala sa palusot ko si Tatay Bong. Nakita niya kasing may maliit na kaldero ang nakapatong sa unahan ng bangka ko. Siya nga pala. Tumuloy ba si Dodong sa kabilang ilog? Tanong niya. Hindi ako sumagot. Lumingon lang ako sa kabilang pampang kung saan nakalatag ang lambat ko. Kung ganon tumuloy nga siya. Sambit pa niya. Tumango ako at nagsinde ng sigarilyo. Pambihirang bata. Binalaan ko na siyang wag lumapit doon pero di talaga nakikinig. Ay. Bumuntong hininga si Tatay Bong at ikinahig nito ang sagwan niya sa tubig. Saan ho kayo pupunta? Tanong ko. Doon sa kabilang ilog. Susunduin ko si Dodong. Sagot niya. Ho? Pero... Gusto mo bang sumama? Hindi ako sumagot.
Pero sa hindi ko malamang dahilan, kusa na lang ako nagsagwan para sumunod sa kanya. Kampante naman ako kasi kasama ko siya. At yung naramdaman kong kaba kanina, napawi yun nang magkwento si Tatay Bong ng mga nakakatawang istorya. Pero natigil ako sa paghagikgik nang inangat niya ang isang kamay niya. Senyales yun na tumigil ako. Sa puntong ito ay manahimik na muna tayo. Anya nang mapadaan kami sa dinaungan kong pampang. Napatingin akong muli sa bahay at sobrang dilim na yun. Patay na ang maliit na gaserang nakasindi kanina. May dala kang itak, di ba? Tanong ni Tatay Bong. Oho, maikli kong tugon. Tumigil kami saglit sa pagsasagwan at may ipinahid siyang kung ano sa itak na dala ko. Kung gusto mong bumalik at umuwi, gawin mo na. Hindi ka nalalapitan ng aswang dyan sa bahay na dinaungan mo kanina. Nanlaki ang mga mata ko sa sinabi ng matanda. Aswang! Ang sabi ko pero agad niya akong sinenyasan na manahimik. Sa susunod na lang natin pag-usapan yan. Aniya at nagsagwan na papalayo sa akin. Sa puntong yon nalilito ako kung susundan ko ba siya o hindi. Ayos din eh. Matapos niya akong takutin, iiwan na lang niya ako. Hindi ako bumalik. Binilisan ko na lang ang pagsasagwan ko para habulin siya. Nang makarating kami sa kabilang ilog, hindi ko maipaliwanag ang amoy ng paligid. Samot-saring tunog din ang naririnig ko. May mga malalakas na pagaspas pa akong naririnig sa itaas. Pero kapag tumitingala ako, wala naman akong nakikita. Si Tatay Bong, wala. Tahimik lang. Ni tikhim wala akong naririnig. Art, idikit mo ang bangka mo sa bangka ko. Mahinang sambit niya sa akin at kaagad ko namang sinunod. Kung ano man ang maririnig mo sa paligid, hayaan mo lang. Kunyari wala kang naririnig. Nasa lugar na nila tayo, kaya ihanda mo ang sarili mo. Aniya at kinasa ang baril na dala niya. Binabalot na ng kaba ang buong katawan ko. Hindi dahil sa reaksyon ni Tatay Bong, kundi dahil kumpirmado na nasa lugar kami ng mga aswang. Sa pagpatuloy na pagsasagwa namin ni Tatay Bong, nakarating kami sa bahagi ng ilog na sobrang lapad. Malakas ang daloy ng tubig dito. Parang tinutulak kaming pabalik kasi sinasalubong namin ang agos. At dahil dyan ay naisipan naming sa gilid kami ng ilog bumaybay. Maya-maya pa, tumigil kami sa pagsagwan dahil may nakita kaming mga bangka. Kung hindi kami nagkakamali, ay mga mangingisda sila mula sa baryong ito. To, magandang gabi. Magtatanong lang sana ako kung may napadpad bang lalaki rito na kulay asul ang bangka. Bati ni Tatay Bong sa lalaki, pero hindi ito sumagot. Tumitig lang ito sa amin ng sobrang sama na kulang na lang ay kakatayin kami. Tapos itinuro ang kabilang pampang. Salamat to. Saad ng matanda at kaagad na kaming nagtungo sa kabilang pampang. Ano kaya ang problema ng taong yun? Ang sama kung makatitig eh. Wika ko. Pero sa hindi malamang dahilan,
Nagalit bigla si Tatay Bong sa mga sinabi ko. Lintik! Hindi ba't sabi ko manahimik ka lang? Kung ano man ang napapansin mo, hayaan mo na lang. Napalunok ako ng laway sa inakto ng matanda. Hindi ko mawari kung ba't siya nagalit ng basta sa ganun na lang. Wala naman akong ginawa. Pasensya na ho. Tatay... Shh! Nandito na tayo. Itiko mo na yung bibig mo. Dumaong kami. Nakita namin ang bangka ni Dodong pero wala siya. Naglakad kami para hanapin siya. Hanggang sa mapadpad kami sa isang tila maliit na baryo. Maliit nga pero marami naman ang mga bahay. At bawat bahay ay may mga malalaking sulo ang nakasindi sa labas nito. Sobrang ingay. Animoy piyesta sa buong lugar. Sari-saring sigawan at halakhakan ang narinig namin ni Tatay Bong. Nagtago kami sa matataas na talahib para sumilip at tingnan kung anong meron sa loob ng nasabing baryo. Pero hindi ko kinaya ang nakita ng dalawang mata ko. Saksing buhay kami ni Tatay Bong sa nakita namin. Sa gitna ng malaking apoy na nakasindi, ay nandoon si Paring Dodong. Nakatali, walang suot na damit, at walang tigil sa pag-iyak. Hindi lang yun. Maliban sa kanya ay may isa pang lalaki ang nakahubot-hubad at nakatali rin. Nanginginig ang buong katawan ko sa mga nakikita ko. Tila bangungot sa akin ang gabing ito. Gusto ko nang umalis at iwan si Tatay Bong, pero hinawakan niya ako ng mahigpit at may hinaplos na kung anong malapot na bagay sa sikmura ko. Napatingin ako sa kanya na may halong pagtatanong. Pangontra raw iyon sa mga pang-amoy ng aswang. Yumuko siya at may hinugot sa bulsa. Sa pagkakaalala ko, isa yung manipis na kawayan na may butas sa magkabilang dulo. Ano man ang mangyari, wag na wag kang gumawa ng anumang ingay kung gusto mo pang mabuhay. Pabulong na sabi niya at tumitig siya doon sa mga taong nagsasayawan sa harap ni Paring Dodong at ng isa pang lalaki. Matapos sumayaw ang mga babaeng tila mga baliw, binuhat ng isang lalaking malaki ang katawan ang kasama ni Paring Dodong. Inilagay niya ito sa malaking kawa at walang awa na pinaghahataw ng makapal at matigas na bagay. Dinig na dinig ko ang pagkabali ng mga buto nito, ang pagsigaw sa sobrang sakit, at ang pagsabog ng mga laman sa tuwing tatamaan ng panghataw. Matapos gawin ng lalaking malaki ang katawan ang paghahataw, lumapit siya rito at dinilaan ang mga dugong tumutulo mula sa katawan ng taong pinagpapalo niya. Naghiyawan ng malakas ang mga taong nandoon at sabay-sabay silang tumingala sa langit at ngumanga. Malayo man kami ni Tatay Bong, pero kitang-kita namin kung paano tumulo ang malalapot na laway nila. Kasabay nun, sa panandalian lang na pagpikit ng aking mga mata, ay nawala ang mga saplot na suot nila sa katawan. Nanginginig ang mga ulo nilang lahat at isa-isang kumakagat doon sa lalaking patay na nasa malaking kawa. Kasunod noon, lumapit naman ang isang matandang panot kay Paring Dodong. Itinayo siya nito at hinahatak papunta sa isa pang malaking kawa. Wala na. Tapos na. Huling araw na niya ito.
Ang ginawa ko ay tumalikod na lang at humikbi. Nagdasal ng taimtim at nagsisi kung bakit sumama pa ako kay Tatay Bong. Wag! Maawa kayo sa akin! Tulungan niyo ako! Sigaw ni Paring Dodong. Pero tumawa lang ng malakas ang mga taong nakapalibot sa kanya. Art, bumalik ka na sa bangka. Ihanda mo yun. Tutal mas malaki ang bangka ko sa bangka mo. Doon ka na lang sumakay. Ilipat mo ang lahat ng sagwan sa bangka ko. Kunin mo na rin yung sagwan ni Dodong. Bilis! Natarantaman ako. Pero sinunod ko lahat ng sinabi ni Tatay Bong. Isentro mo ang bangka sa mabilis at rumaragas ang agos. Babalik ako. Ililigtas ko si Dodong. Aniya at kaagad na umalis. Nang maihanda ko ang lahat ay bumalik ako sa pwesto kung saan kami kanina ni Tatay Bong. Kitang-kita ko na tumahimik ang lahat. Nang tumikhim ng malakas si Tatay Bong. Lahat ng atensyon ng mga aswang na nandoon ay napunta sa kanya. Unti-unting naglalakad ang lalaking may dalang pamalo papalapit sa kung saan nakatayo si Tatay Bong. Nakangiti ito at pailing-iling. Sasali ka ba sa pagdiriwang namin? Sabi ng lalaki. Pero hindi yun pinansin ni Tatay Bong. Yung hawak-hawak niyang kawayan na may butas sa magkabilang dulo, inihipan niya. At sa hindi malamang dahilan, lahat ng aswang na nandoon, maniwala kayo o hindi, nagyukuan ang mga yon at parang sumamba. Hindi ko alam kung kay Tatay Bong ba o doon sa malaking halimaw na lumabas sa inihipan niyang kawayan. Mangha, takot, kilabot, at panginginig ng katawan ang bumabalot sa buong pagkatao ko sa lahat ng mga nasaksihan ko. Hindi nag-aksaya si Tatay Bong ng oras at kaagad na kinuha si Paring Dodong sa kawa. Bumalik naman ako sa bangka. At nang makasakay na kaming tatlo, agad na akong nagsagwa ng mabilis. Walang hinto-hinto. Dire-diretso lang at wala nang lingon-lingon pa. Parang may makina ang bangka na dala namin dahil sa bilis ng pag-anod nito. Malakas kasi ang agos ng tubig na tumutulak sa amin. Tinanggal ni Tatay Bong ang mga tali ni Paring Dodong at tinulungan nila akong magsagwan. Kahit walang saplot sa katawan ng kumpare ko, sigilang ito sa pagkahig ng sagwan na mas lalo pang bumilis ang takbo namin. Bilisan ninyo! Huwag na kayong lumingon pa! Hinahabol na nila tayo! Sigaw ni Tatay Bong. Sari-saring angil at sigawan na ang naririnig namin. May malalakas na pagaspas at kung ano-ano pa. Pero ang mga nagpagimbal sa akin ay ang bulahaw ng isang babae. Bilisan nyo! Bilisan nyo! Walang tigil na sambit ng matanda at pinapaputok ang dala niyang baril. Tanda yun na lalaban siya kahit anong mangyari. Nang matanaw ko na ang dulo ng ilog kung saan pabalik na sa baryo namin, nabuhayan na ako ng loob. Naiyak na ako sa tuwa. Alam kong ligtas na kami. Nakikita ko na kasing marami ng lampara at mga Petromax ang nakasindi at nakakalat sa bawat bahagi ng ilog. At yung mga naririnig namin kanina ay unti-unti yung nawala at napalitan ng payapa at malamig na ihip ng hangin. Pagdating namin sa Pangpang, kahit mauubusan na kami ng hangin sa ginawa naming yon, walang pasabi na pinagsasampal ni Tatay Bong si Paring Dodong.
kaliwat kanang sampal. May mura pa. Hindi ko alam kung saan pa humugot ng lakas ang matanda para gawin pa yon sa anak niya. Namo ka! Gab! Matigas ang ulo! Dahil sa ginawa mong yun, muntik ka nang mamatay! Bulyaw nito sa anak na walang nagawa kundi ang yumukulang at umiyak. Tay, patawarin niyo ho ako. Hindi pa man ako nakapunta sa kabilang ilog. May tumambat at humatak na po sa akin. Sumigaw pa nga ako ng paring Art kanina eh. Kaso huli na, hindi niya nga ako nakita. Pero siya kitang-kita ko pang nag-aangat ng ilaw. Pero hindi na ako nakasigaw pa nung tinalian at tinakpan ang bibig ko. Yung matandang nakatira dyan sa bahay. Aniya, sabay turo sa bahay kung saan ako dumaong kanina. Walang tigil sa pag-iyak si paring Dodong. Kung ganoon, ang pagsigaw niya sa akin kanina ay para humingi pala sana ng tulong. Nalungkot ako sa nalaman kong yon. Kung ganun pala, aswang ang nakatira sa bahay na yon. Oh, saan kayo galing? Bakit walang suot na damit yang si Dodong? Ano ba nangyari? Basang-basa pa kayo. Hindi naman umulan na. Nangyari. Pagtataka at tawang-tawa na saad ng mangingisdang nakakita sa amin. Si Manong Robert. Ang takot, kilabot, lungkot, at kabang naramdaman ko. Nawala ang lahat ng yon nang makita ko ang sitwasyon ni paring Dodong na nakahubot-hubad. Galing kami sa kabilang ilog. Wika ni Tatay Bong. Natigilan sa pagtawa si Manong Robert nang marinig ang sinabi ng matanda. Dumaong siya sa pangpang at binigyan ng mga maisusuot si paring Dodong. Nagpakulo kami ng tubig at sabay-sabay na nagkape. 4:00 na ng madaling araw nang makauwi kaming lahat. Tinulungan din ako ni paring Dodong sa pag-ahon ng mga lambat ko. Awa naman ng Diyos, may mga huli naman ako. Kinaumagahan nun, agad nang kumalat ang tungkol sa nangyari sa amin. Tinanong namin si Tatay Bong kung ano ba ang ginawa niyang yon nang subukan niyang iligtas si paring Dodong. Hindi niya sinabi, pero balang araw ay ipapaliwanag niya yon. Sa ngayon ay hindi na muna dahil maaga pa. Papalipasin na muna niya ang mga nangyari at magsisimulang muli. Ang tanging na ikwento niya lang yung tungkol sa pamamaraan kung papaano at ano ang mga pangontra sa aswang para hindi ka maamoy o malapitan ng mga ito. Ilan lang yon sa mga tinuro ng lolo at lola niya sa kanya. Pagkatapos ng insidenteng yon, sinunog rin nila Tatay Bong at ng iba pang mangingisda ang bahay kung saan ako dumaong. Napag-alaman kasi nila na kamag-anak yon ng mga taga-kabilang baryo at siya ang nagdadala ng mabibiktima para pagpiestahan sa kabila. Lahat ng taong nakinig sa sinapit namin ay halos ayaw nang pumunta sa ilog. Yung iba nga nagbalak ng mag-construction na lang. At ang nakakalungkot pa, yung parehong bangka namin ni paring Dodong ay iniwan na namin doon. Tanda at saksi yun sa gabing naranasan namin sa lugar ng mga aswang kung saan sinubukan naming tumawid sa kabilang ilog. Okay, shoutout muna natin si Makoy at yung asawa niya na talagang nakikinig sa ating channel. Oy Makoy, maraming salamat sa kwento ni Lolo. Thank you, ang ganda nito.
Sobrang ganda. Napansin ko lang dun sa kwento, yung kawayan na ginamit ni tatay ni Dodong, parang kapareha siya sa kwento ko na Kamay ng Santo, no? Kung mapapansin ninyo. Para may pagkakapareha sila. Pero hindi naman natin masasabi talaga yung takbo ng mga agimat, mutya, o kung ano pang klaseng ng mga pangontrayan sa mga aswang. Pero napakaganda ng kwento na to, sobrang ganda. Hindi ko lang masabi na sobrang kakaiba kasi nga merong pagkakapareho doon sa Kamay ng Santo ko na kwento, pero napakaganda nito. Maraming salamat ulit, Mark. At kung may opinion kayo sa kwentong ito, you know the drill. I-comment nyo lang sa baba. Salamat. Hanggang sa susunod na kwento.